Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Pinanganak po ako sa Bulacan. Pero 45 days after kong maipanganak, inuwi ako ng parents ko sa Pangasinan. Pinaalagaan kasi ako ng parents ko sa mga lolo at lola ko sa father's side kasi wala silang anak na babae at kailangan din namang maghanap buhay ng mga magulang ko sa Bulacan para maitaguyod kami ng kuya ko. Nag-aral ako sa public school at kinder pa lang ako, naging kaklase ko na yung anak ng kapitbahay namin, si Clint. Dahil nga siya lang yung kaklase ko na may pinakamalapit ang bahay sa bahay ng grandparents ko, masasabi ko na noong 4 years old pa lang ako, na siya na yung best friend ko. Magkatabi kami sa klase nung kinder kami, at umiiyak siya kapag iba ang katabi niya pag nagbibigay ng sitting arrangement ang teacher namin. Kapag binubuli ako ng ibang mga bata noon, siya yung tagapagtanggol ko at siya yung nagsusumbong sa lolo at lola ko kung sino yung nambubuli sa akin. Nung mag-grade school na kami, araw-araw pa rin kaming sabay pumapasok at umuuwi. Pareho din kaming na isasali sa mga contest sa school, yung mga spelling bee, declamation at kung ano-ano pa. Kapag sinusundo ako ng lolo ko ng tricycle niya, laging sinasabay si Clint. Ganon din ako kapag sinusundo siya ng papa niya. Ayaw niya akong iwanan kasi baka daw makagat ako ng aso sa malaking bahay na madadaanan namin. Pag-uwi sa bahay, sabay muna kaming manonood ng mga anime bago kami gumawa ng homework. Pag weekends naman, umaga pa lang sinusundo na ako ni Clint sa bahay para makipaglaro sa mga kababata namin. Pero dahil bata pa ako at medyo stricto ang lola ko, may kondisyon siya na kailangan ko munang matulog sa tanghali para makapaglaro ako sa hapon. So ayun, hinihintay niya akong magising, tas kapag 3:00 na, pupuntahan niya na ako sa bahay namin. Naalala ko pa yung laro namin dati, tumbang preso, luksong baka, o kaya nagbabatuhan kami ng mga tuyong dumi ng baka at kalabaw. Tapos kapag ako ang taya, nagpipresente siya na siya na lang daw para hindi na ako mahirapan. Yes! Ganda! Tapos after maglaro, ihatid niya ako sa bahay namin para hindi ako mapagalitan ng lola ko kapag umuwi ako madungis. Nagkahiwalay kami ng landas ni Clint nung mag-high school na kami. Nag-aral siya sa private school at ako naman na natili sa public school. Madalang na kaming magkita noon. Siguro dahil busy siya at kapag naman bakasyon, umuwi ako sa Bulacan. Madalas akong tanungin ng lola ko noon kung bakit hindi na daw ako pinupuntahan ni Clint. Pero naisip ko na baka busy siya sa pag-aaral niya o baka nakahanap na siya ng bagong kaibigan. 4th year high school ako noon nung biglang nagparamdam ulit si Clint. Dinadalaw-dalaw niya ako sa bahay namin at nakikita yun ng papa niya at ng lolo at lola ko. Madalas yun tuwing hapon. Ang haba Wait lang. Ang daming details. Hanggang tinanong niya na ako kung pwede niya akong ligawan. Yes! Jojowain na. Bata pa lang daw kasi kami, gusto na niya ako.
Bigla ko naalala at napagtagpi-tagpi lahat ng mga ginawa niya sa akin nung bata pa kami. Kung bakit sobrang bait niya sa akin. Iniingatan niya ako, binibigyan ng pagkain, inihintay. At kaya hindi na niya ako pinupuntahan nung nag-high school na kami kasi bigla siyang parang nag-mature at nahihiya na daw sa akin. Nagkaroon lang siya ng lakas ng loob na umamin sa akin dahil sa mga barkada niya. Nakikwento niya kasi sa mga kaibigan niya na ako daw yung babae na gusto niyang mapangasawa. Yes! Yee! Pero dahil wala pa naman noon sa isip ko ang pagbo-boyfriend, sabi ko ayoko. Mag-aaral muna ako at pagkakaibigan lang muna ang may offer ko sa kanya. Pero sabi niya okay lang, basta andito lang ako. Handa naman ako mag-antay kung kailan ka magiging ready kasi nga mga bata pa naman tayo. Sabi pa niya sobrang gusto lang talaga kita noon pa. Tapos napapanaginipan kita palagi na nasa tabing dagat daw tayo. Tapos sinahangin daw yung buhok mo. Nakangiti, nakatingin sa malayo at pinagmamasdan. Nangingiti lang ako sa mga naririnig ko mula sa kanya. Nung graduate ako sa high school, sa Bulacan ako napipintong mag-aral, malayo na sa Pangasinan. Sinabi ko yun kay Clint at nalungkot siya. Kaya nag-decide din siya na mag-aral na rin malapit lang sa Bulacan. Bago ako lumuwas noon, nagkita pa kami ni Clint. Kita ko sa mga mata niya yung lungkot. Walang nagbago sa amin kahit malayo kami sa isa't isa. Palagi pa rin kaming magka-text at nagme-message sa Friendster. Ang luma! Pero sa bagay, inabutan yung tumbang preso. Yan. Oh. Para kami magjowa pero hindi naman kami. MU siguro pero hindi ko siya sinasagot. Kahit madalas naman siyang magtanong. Kasi po wala naman akong maramdamang something para sa kanya. Siguro dahil panatag lang ang loob ko sa kanya dahil nga kababata ko siya. Dama ko na malalim na yung pagkagusto niya sa akin. Pero malinaw sa akin na hanggang best friends pa lang talaga. Second year college ako nung merong nanligaw sa akin na taga dito sa Bulacan. Si Marlon. Mabait siya at nagustuhan ko siya. After 3 months, naging kami. Sinabi ko kay Clint na meron na akong boyfriend. Siyempre nagalit siya sa akin kasi daw, inaantay niya ako tapos bigla akong magjojowa ng iba. In-unfriend niya ako sa Friendster at Facebook. Tapos nawalan kami ng communication. Siguro mga 2 to 3 years. Kapag umuwi ako sa Pangasinan tuwing bakasyon, nakikita ko siyang dumadaan sa tapat ng bahay namin. Pero never niya akong dinapuan ng tingin. Galit talaga siya sa akin. After 4 years na hindi kami nag-uusap ni Clint, bigla na lang siya nag-chat. Nagkamustahan kami. Inaalala namin yung mga memories namin ng mga bata pa kami. Tapos meron siyang sinabi sa akin na meron daw siyang malaking kasalanan na nagawa sa akin. Sasabihin lang daw niya yon kung papayag akong makipagkita sa kanya. Sobrang curious ako noon kaya nag-set kami na magkita. Pero bago pa kami magtagpo ni Clint, tumawag sa akin ng papa ko. Binabalita nito na naaksidente daw si Clint sa motor. Naisugod pa siya sa ospital pero critical na ang kondisyon. After a few days, tinext sa akin ni Papa na patay na si Clint. Oh. Natulala ako, hindi ko alam kung paano ako magre-react sa balitang yun. Naiyak ako. May kurot sa puso ko na hindi ko maipaliwanag. Pumunta ako sa libing niya at nakausap ko yung pinsan niya. Sabi niya nga sa akin na nakakwento daw sa kanya ni Clint na ako nga daw yung childhood sweetheart niya, na ako pa rin daw yung gusto niya mapangasawa, na sobrang nasaktan daw siya nung nagkaroon ako ng boyfriend. Naluha ako. Nagigilty ako na hindi ko nasuklian yung pagmamahal niya sa akin. 3 taon na po ang nakalipas mula nang mamatay si Clint. At kapag umuwi ako sa amin, palagi akong dumadaan sa puntod niya. Hanggang ngayon ay palaisipan pa din sa akin
kung ano ba yung gustong sabihin ni Clint bago siya mamatay. Kasal na din po kami ni Marlon ngayon at panalangin ko na sana masaya si Clint para sa akin, para sa amin. Clint was my best friend who always protected me ever since. And I'm sure na isa siya sa mga anghel na nagbabantay sa akin ngayon. Gusto ko lang sabihin sa kanya na salamat sa pagmamahal na binigay niya sa akin mula pagkabata. Yung alaala ng masayang childhood ko kasama siya ay mananatili sa puso ko at isipan ko habang buhay. Ako po si Rochelle, isang tambalanista at ito ang aking kwento. Always your number one SM radio station.